So ayun guys, road test tayo nung deck natin kung makapit sa sapatos. Guys, nandito na ako sa work ko. So, hintay na lang tayo ng kasama natin bago magbukas. So, yun nga, nag-road test tayo nung deck na in-install natin kagabi. So, overall, 8 out of 10 muna siguro ang i-grade ko dahil nga hindi pa natin siya natatry kapag basa or yung umuulan. So, hindi natin alam kung madulas din siya pag basa. So far, yung grip ng sapatos ko doon sa deck sobrang dikit. Napapansin ko nga minsan mahirap pa siyang kunyari hindi nakaayos yung paa mo, pag i-align mo siya habang umaandar, medyo parang dikit siya doon sa deck mo. Medyo mahirap siyang iayos pagka hindi mo inangat talaga yung sapatos mo. So overall good naman. Kung saan ko pinagawa yung deck, ililink ko na lang sa description yung FB page nung gumawa. So thumbs up sa'yo Sir Lou, 100% legit. Talagang inasikaso niya ako kasi first client niya ako sa Xiaomi M365 non-pro na scooter. So thumbs up sir. So dito na natin tatapusin yung video vlog natin. So subscribe lang kayo and like na rin. Maraming salamat.